sa smoke emission ngayon dito sa Bangyuay, Naik, Cavite. Magpapalihis po ako ng aking Mio at ako po mag-aayos dito sa LTO. Smoke testing lang po ito sa insurance. So, update ko po kayo mamaya guys kung anong proseso. Ito po ang unang first step, smoke test saka insurance. Dito ko na rin po kunin at ako na po magdadala sa LTO Naik Extension Branch. So update ko po kayo mamaya. Wala nang bandaan. A few moments later. Ayun, okay na po siya. Check na rin. So, window 5 na. Good morning po. A few moments later. Ito, releasing na payments. Ito na po. Two years expired.